Welcome back to my channel mga katropa medyo natagalan po tayo sa ating paggawa ng uh, video sa ating piso wifi 6 bindo dahil uh, marami po talagang nag avail po sa ating piso wifi bindo mga katropa kaya medyo na busy po tayo Ngayon uh, dito po i-share ko po sa inyo itong uh, sinabi po natin sa mga nakaraang video na gagawin po natin itong uh, piso wifi bindo itong ating uh, wifi 6 kung titingnan naman natin dito yung ating uh, bindu box, ayan, wala po pong laman talaga. Ang microtech natin na gagamitin dito, ito po yung uh, half EX light. Uh, dito ko rin po mga katropa, explain ko po sa inyo, lalo na po kagaya sa kapatid natin na wala po pong idea na nag na niluloko uh, niloloko lang daw po natin kung gagamit po daw tayo ng uh, Happy X Lite na naka Wi-Fi 6 dahil hindi daw ko ito makapag-connect ang mga old model ng mobile phone. Kaya explain ko po ito sa inyo mga katropa, sundan nyo lang po hanggang sa dulo ng ating video para po sa kapatid nating uh, walang idea. Tapos ayan po, marami po salamat sa mga customer na nag-avail po sa atin at saka mga customer feedbacks din po yan na gumamit na po sa ating mga PISO wifi Bindo gamit ang uh, Microtech, EXLITE, or kahit anong microtik na ginagamit natin. Saka set out ko na rin po sa lahat ng mga customer na nag sa atin ng PISO Wi-Fi Bindo 6 na kung saan uh, lahat po sila nag-reorder. Ibig sabihin, uh, the best po talaga ang nagiging resulta. Pero bago tayo mag-proceed, mga katropa, kung nandito po kayo sa YouTube, click nyo lang po itong icon ng aking channel. Ayan, para uh, may redirect po tayo dito sa aking pinaka-platform. Kung nandito naman po kayo sa aking pinaka-platform, uh, please hit the subscribe and click the bell all para ma-notify po kayo sa mga gagawin pa natin mga tutorial. At saka, dito po sa aking channel, click nyo lang po itong video. Ayan, uh, lalabas po lahat ng ating mga na-upload na mga tutorial tapos uh, scroll down lang po natin mga katropa kung mayroon po tayong gustong matutunan o gustong malalaman andito rin po lahat mga katropa tungkol po sa piso wifi hotspot voucher tungkol po sa piso wifi bindo at saka kung paano po tayo mag-configure ng ating mga uh, access point antenna or AP antenna gamit po yung cellphone or paano po tayo mag uh, configure ng ating mga uh, old router modem as wifi extender or para sa ating access point ng ating piso wifi business at saka sa mga gusto na magkaroon ng ID ng P2P andito rin po mga katropa sa ating uh, channel Okay, dito na po tayo mga katropa sa ating piso wifi bindu 6 uh, yan po, connected na po yung ating uh, antena IP antena din sa ating microtik ang gamit lang po natin ngayon mga katropa ito yung ah uh, Available natin na uh, TP-Link EEP-110 Pamilyar uh, na po natin ito mga katropa dahil lalagi po natin ginagamit ito O marami pong gumagamit sa atin ito Kaya dito explain ko po mga katropa para po sa ating kapatid nga na si Andres Bonifacio Na hindi daw gagana yung Wi-Fi 6 natin sa ating mga old uh, cellphone ng ating mga customer Ayan po yung uh, comments niya kaya dito po natin maipaliwanag na lahat pong cellphone mga katropa pwede pong mag-connect sa ating piso wifi bindo 6. Ayan po yung ating microtech, uh, pakita ko po sa inyo mga katropa, lalo na po sa wala pang idea. Kung saan 2.4 GHz po yung broadcast ng ating piso WiFi 6, mayroon din pong 5 GHz. Dipindo po sa setup. Ayan, 2.4 5 GHz 6 GHz ang Wi-Fi 6 pagdating naman dito sa ating channel ayan pinapakita ko po sa inyo yan po yung nasa pictures ng ating Microtech mga katropa kaya hindi po imposible or hindi po totoo yung sinasabi ng ating kapatid na hindi pwedeng mag-connect ang ating mga old model uh, cellphone ng ating mga customer dito sa ating PISO Wi-Fi bindo. Ngayon kung saan, alam natin yung 2.4 GHz, lahat po ng mobile port pwede mag-connect sa 2.4 GHz. At saka kung uh, ito na nga yung antenna na gamit natin na TP-Link at uh, 110, 2.4 GHz po yung Wi-Fi nito mga katropa. Ngayon, ang tanong ko dito sa ating kapatid na si Andres Bonifacio, kung iklagay natin ito dito sa ating microtech sa EP port, ang tanong kung magiging Wi-Fi 6 ba ito? Hindi po. Hindi po ito magiging Wi-Fi 6 dahil 2.4 GHz po ito ang antena natin. Alam na po natin yan mga katropa. Kahit gagamit po tayo ng kahit anong antena, Weblink, Ubiquiti, Compass, Tinda, at saka Queenslink, hindi po siya magiging Wi-Fi 6. Kaya kahit pa ito yung extender natin, nakakonek sa ating uh, Microtech na Half-Life EX, hindi po magiging uh Wi-Fi 6 itong ating extender kung ililagay natin ito dito sa IP port ngayon ang tanong natin dito sa nag-comments natin na uh, si Andres Bonifacio na panahon pa ng Ilpilboysterismo uh, baka ang isipin niya pag nakakunik sa IP ang ating Wi-Fi extender magiging Wi-Fi 6 tapos sasabihin niya na hindi na pwede mag-connect ang mga old Uh, model na sil ng ating customer kaya yan ang uh, sagot natin naloko na mga katropa kung yan po yung uh, pag-iisip ng ating isang kapatid na nag-commence na uh, niloloko ko lang daw po kayo sa Wi-Fi 6 kayo na po ang makapagsabi mga katropa sa mga wala pang idea kung ano po talaga at andyan po yung probe ng ating mga customer na bumili na ng uh, Mahigit na po 20 pirasong unit na na-dispose natin sa ating Piso WiFi Bindo at set out na repoga tayo sa taga Palawan na nag-order po sa atin ng uh, bulky or maramihang Piso WiFi Bindo 6. Kaya ayan mga katropa. Ah, uh, kung ilagay na nga natin yung itong TP-Link at saka extender sa ating IP, hindi po yan magiging WiFi 6. Sa mga sa nalilito pa rin kung ano po yung Wi-Fi 6 na nandito sa Microtech Half-Life EX, pinakita uh, ko po sa umpisa na mayroon po siyang uh, 2.4 GHz at saka 5 GHz na EX features na po or mas advanced na po yung Wi-Fi uh, speed. Kaya yan po yung uh, sinasabing Wi-Fi 6 sa ating Microtech Hub EX Lite. At kung nalilito po kayo mga katropa, pwede nyo po i-research sa Google. Nandyan po lahat ng uh, kasagutan kasi mahirap po tayong magsabi uh, minsan kasi wala pong maniniwala kaya ayan po mga katrupa yung kunting explanation po natin sana magkaroon kayo kunting idea o tingnan po natin yung box natin mga katrupa wala pong uh, microtech ayan po po dito hindi pa natin nilagay sa loob mga katrupa dahil mag actual testing po tayo sa ating piso wifi bindo uh, lipat po natin itong ating uh, extender dito sa LAN kasi kung saan na uh, napanood po natin yung mga previous video na nakukuha po natin sa wifi extender talaga or sa LAN port ng ating uh, microtech ang pinakamaximum ng ating ISP kasi kaya nito hanggang 600 Mbps mga katropa kaya okay dito na po tayo mag actual na po tayo maghulog sa ating uh, PISU piso wifi bindo mga katropa Out ko po muna mga katropa ang gumawa sa ating ginagamit ng PISO Wi-Fi Bindo na One Pai System uh, kay Sir Ivan Alayan. Napaka ganda po ng system nito at saka napakabilis. Okay, punta po tayo normally mga katropa sa ating browser. Uh, enter po natin yung 10.00.1. Yan po yung sa hotspot natin. Ayan, lalabas. May, may remaining time po tayo na 2 hours mga katropa. Extend time po tayo para mag-insert po tayo ng coins. Ayan. Pwede na po tayo maghulog ng coins. Ayan, mag-start po tayo mga katropa. Ayan po, uh, nare na po yung ating barya, 5 piso. At saka, ayan, naghulog po ulit tayo ng 5 piso. Ayan, 10 pesos na po yung credit. Ah, uh, huwag natin kalimutan pindutin yung dan para papasok po tayo sa internet connection. Ayan, meron na po tayong oras mga katropa. Ayun, uh, pakita ko po sa inyo, may internet na po tayo. I Speed test tayo mga katropa. Itong nakikita po nating speed disk, ayan, wala po talagang laman yung bindo box natin. Nasa labas pa yung microtech natin para makita nyo po mga katropa. Ayan po yung uh, bandwidth limit na nilagay natin sa per user mga katropa. 5 mbps download, 5 mbps upload. Kasi yan po yung request ng ating uh, isang customer na nag ng ating PISO wi Windows Bindo 6 Shutout po sa taga Naga. Ayan. Ayan po mga katropa, aktual na nakukuha ng ating per user client. Kung saan connected po tayo uh, dito sa ating PISO wifi fi Bindu EX. Yan po yung uh, SSID mga katropa. Connected tayo sa wifi fi ng ating uh, Microtech EX. Hindi po tayo connected pa sa ibang IP antenna. Ibig sabihin, uh, pwede po talaga mag-connect sa... I-X natin ang lahat ng old model cellphone. Lipat po tayong mayon mga katropa sa uh, TP-Link na uh, SSID natin dito sa uh, outdoor. Ayan, yan po yung last speed test natin. Ayan, actual mga katropa, kahit lumipat po tayo ng ibang SSID or ibang IP, connected na po talaga agad tayo. Ayan, ang bilis din po ng nakukuha ng speed natin sa isang IP na TP-Link EEP110, parehas din po yung nakukuha natin, kung saan kanina nakapag-connect po tayo sa pinaka wi ng ating HAP EX Lite, ayan kung po natin sa settings ng Wi-Fi connected po tayo sa TP-Link PISO Wi-Fi na SSID ayan mga katropa prove na po yan na pwede talaga mag-connect tayo ang ating uh, mobile phone sa ating uh, microtech kung uh, check naman natin yung YouTube Ayan po mga ka-tropa uh, Mayroon na po tayong uh, YouTube nagpi play na po ang ating uh, video mga ka-tropa Din punta po tayo dito sa uh, Bapper Bloat uh, Pakita ko po rin sa inyo kung ano po kagandahan nito mga ka-tropa uh, Dito po sa Bapper Bloat makikita natin yung uh, ping or latency ng ating IP or pwede rin po sa ating ISP ayan check po natin yung ating uh, ping ng ating IP nakakonected po tayo sa ating uh, IP link IP 110 antayin lang po natin mga katrupa kung ilan po yung ping na nakukuha natin dito Uh, sa allocation natin sa ating ip na 5 mbps per client download at saka upload ayan po mga ka yung result ng ating uh, downloads sa ating buffer bloat or kung uh, sa mga baguhan po kung ano po yung buffer bloat pwede po natin i-research yan sa Google kung ano po yung ginagawa ng ating uh, tinatawag na buffer bloat Ayan lang po nakukuha nating ping mga katropa sa download natin na 5 Mbps uh, sa allocation natin ng ating per client. Pero depende po sa setup nyo mga katropa, pwede po natin gamitin ang uh, ifq codel dito. Ayan, A+ po lumabas mga katropa sa ating IP, napakababa po yung ping. Adepende uh, po sa setup, pwede po natin gamitin ang IPQ codel or Uh, pwede po natin gamitin pa rin yung uh, ginagawa nating dati na manual config sa ating bandwidth na separate gaming, streaming at saka browsing kung alin po yung hiyang po sa ating uh, area uh, kung alin po yung mas maganda ang naging resulta kung naka FQ or naka manual config din po tayo kaya mayroon po tayong option talaga dito sa ating uh, microtech kaya subok na rin po talaga itong uh, resulta mga katropa sa lahat ng mga customer na nag avail natin dahil nga mayroon po talaga silang mga previous na bindo na lahat naman po uh, nagre-reklamo dahil nag-spike uh, yung ping at saka tumataas yung ping, naglalag po yung mga customer nila. Kaya dito po sa ating uh, bindo na wifi fi 6 na yung half-life, uh, nagbago po talaga ang nagiging resulta sa kanilang mga customer. Uh, bumilis na po daw talaga ang kanilang uh, piso wifi bindo gamit ang ating uh, microtech mga katropa. Kaya nasa sa inyo po mga katropa kung uh, magtry po kayo sa ganitong setup. At saka kung hindi sa satisfy ang ating mga customer na nag-abil sa ating piso wifi bindo, uh, hindi na din sana sila mag-reorder kaya alam na this mga katropa kung ano pong nagiging resulta sa ating uh, Piso WiFi 6 uh, uh, Windows setup. Kaya hanggang dito na lang po muna tayo mga katropa. Sana nagkaroon kayo ng kunting idea. Uh, maraming salamat sa panonood. See you guys on my next video and God bless.